Inaresto ang Cebuano vlogger na si Boy Tapang sa Alcoy Police Station matapos inireklamo ng kanyang ka-live-in partner na umano'y nambubugbog. Inireklamo si Ronnie Suwan alias Boy Tapang, 25 anyos ng kanyang ka-live-in partner na si Cristina Morales, 21 anyos, dahil sa natamong mga pasa at sa pag-abuso nito. Personal na pumunta ang biktima sa police station pasado alas 12 ng hating gabi at nagsumbong dahilan upang agad respondihan ng mga pulis sa Alcoy. Base sa salaysay ng biktima na habang nandoon sila sa bahay ni Boy Tapang ay nagkaroon sila ng pagtatalo dahil sa umano'y vape na nakita sa mga gamit ng sospek na umantong sa pisikalan. Binugbog-an niya ng sospek na maraming beses ang kanyang balikat, tiyan at iba pang parte ng kanyang katawan hanggang sa nagkaroon ito ng maraming pasa. Ibinahagi rin ni Morales na hindi ito ang unang beses na nabugbog dahil noong buntis pa ito, nakatikim din ito ng pambubugbog. Ngunit nangingibabaw ang takot at pag-ibig sa kanya dahil mas pinili na lang nitong manahimik. Gayon pa man, natagalan ito bago makapagdesisyon na magsampa ng kaso. Sa naging panayam ng Bombo Radio Cebu kay Police Captain Jerry Magsayo o ICPNP Chief sa Alcoy, kung saan sinabi nito na makakapiyansa na ito ngayong araw na ito sa halagang 3,000 pesos. File up po natin yung kaso ng physical abuse in relation to Republic Act 9262. Tapos, nag-recommend yung korte na magpiyansa siya ng 3,000 pesos. Dito po sa sa balikat niya at sa right side abdomen, mga pasa siya, pangbubugbog ng Tapang. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Nathaniel Sandoval para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!